wala Okay, mga katul simula na tayo sa pagtanggal nito. Cable tapos ah. Uh, natin ang cable jan Sasak na natin hugutin yan kapag nakabit na natin tong ating bagong uh, piyesa, no? So, sa, sa ngayon mga katools, mag-hydraulic clutch na tayo, no? Gamit ang RCS-90 na to. So, una natin kakabit, ah, uh, ito muna ng clutch pump, no? mo muna natin to. RCB, RCB na yung ginamit ko rito dahil dahil hindi ako ay eh, ito kasi noong saji sa akin maganda na raw to eh ito na raw yung latest version ng clutch pump ni RCB so naingan nyo ako na mag clutch mag hydraulic clutch So, ang technique ko dito mga ka-tools, uh, kinabit ko muna lahat yung cable. So, ipapainal natin yan mamaya kapag nag-bleed na, no? So, kinabit ko muna siya doon para ipwesto ko muna yung cable. So, tinanggal ko muna yung head para makapuesto ng maayos. So, simple lang naman gawin. Para ka lang nagkakabit sa para ka lang nagkakabit ng stock na na parts, no. So, pinalitan lang natin ng hydraulic. So, mas safe siya kasi sa tingin ko mas safe siya kasi hindi ka na gagamit ng cable eh. So, i e, natin kung ano ba talaga ang pakiramdam ng naka hydraulic clutch. So, ito na no, nakabit ko na yung sa clutch sa may parting kaliwa. Nakabit ko na siya. So, para hindi kayo mahirapan mga ka-tools, sundan nyo lang yung kung saan nyo tinanggal yung yung stock. So, dun nyo lang din iyan no? kasi align naman siya don sa pinaka mga sakit-sakit niya. So may mga wiring 'yan, no. Negative positive lang naman 'yan, yung yung sa sa clutch niya, mayroong negative positive lang 'yan. Kukonekt nyo lang din 'yun don sa may sa may kabila. Ay mag iasawa nyo lang, i-connect nyo lang 'yan, no. So, diskartehan nyo na kung paano nyo ikakapit. So, dito na part, uh, nilagyan ko na ng brick fluid. No? So, gumamit tayo ng color brick fluid para naman may dating. Color colorless kasi ang baso natin. So, Itinakpan ko muna kasi tagilid at uh, hindi ko pa na, hindi ko pa nalagyan ng magandang pwesto ang baso natin no. So, sa part na to, magtatabas tayo ng konte para sumagad sumagad yung ayan. Ito na, At na bawasan ko na para lumapat siya doon sa may baba. Yung may dalawa kasi tornilyuhan diyan eh. Ayan, yung kabilaan yan. Para humawak siya doon. Para may kapit. Pag hindi mo kasi tinabasan 'yun, hindi siya maglalapat diyan. So doon pa lang dapat lapat na para hindi na kayo mahirapan mamaya sa pagtabas-tabas. No, dito mga katuls, no, hindi ko na napakita kung paano ko iblinid. Pero, magkakaroon tayo ng video dyan na kasi dito kasi parang paggabi na to eh. Anong oras na ako nagsimula? Ala una. So, mag alas, 5 na kasi to kaya madali ang vlog pa. So, dito mga katuls, proceed na tayo sa may kanan, no, sa may break front brake dahil uh, ang thread ng side mirror ni maha ay baliktad kailangan natin gamitin yung sa stack so yung pares niya yung natin gamitin yung stack na lang ang gagamitin natin pero may problema to mga katools hindi sila akma ng thread so anong gagawin natin Gamitan natin ng reamer mga katools. So dapat may ganito kayong tools. Ito. Itong gamitin 'yung mga katools, 'yung pang-reamer. So huwag na 'yung drill bit, no. Mas maganda 'tong pang-reamer. Para kumasya na 'yung tornilyo. So, dito mga katol sa ingat kayo sa paggamit uh, ng barena dahil ito, kinamay ko lang yan eh. Ang lapit ng kamay ko sa barena. Pag nagkamali ka dyan mga katulsa, swak swak yung kamay mo dyan. Napakatalas po ng bala ng pang-rimer. Napakatalas po niyan. Tsaka ugaliin yung mag magsuot ng shades para protection sa mata nyo so safety lang tayon mga tools no so naka uh, ano na natin yon mga tools tapos na natin check natin kung pasok na no hmm. so ayon pasok na siya medyo pasok na siya mga tools no kailangan natin ikabit. Pero dito mga katuls, may problema ulit tayo. Dahil lang stack natin, hindi na sila kombinasyon. Sa nangyari, yung, yung pinaka-handlebar niya, hindi niya na kayang yakapin. Maluwag na siya mga katuls. So ang ginawa ko ulit, nag -flat ako, ay nag- nag uh, hugis ako ng pabilog para yung paglalapata, no? So, sana na gets nyo yung ginawa ko rito, no? Nakasunod kayo. Parang palaman siya mga katools. Ginawa ko siyang palaman para mahigpitan nyo. So, so na natin problema rito dito trinay ko lang ah, uh, pihitin yung yung kulay asul na yan para para mas mas maganda ang uh, position posisyon niya no hindi siya hindi siya taliwas dun sa ano kasi pinersa ko pa yan no? so kailangan nyo lang ganyan gamitan nyo ng byscript para may pasok nyo yung banjo bolt. So, inex nyo lang yung hose at saka yung baso. ah uh, dito mga katols, sa, sa una kasi hindi ko pinakita sa inyo kung anong discard ko para makatipid sa color fluid. So, ang ginawa ko rito, dahil magwe-bleed pa naman ako, ginamitan ko ng original DO3. Dot 3 yung fluid, yung original na o or yung wala pang kulay, I mean. So Pagkatapos ng bleed nito mga katools, uh, saan natin papalitan ng kulay green na fluid, no? Para, yun nga, para may dating siya. Para parehas, terno dun sa kabila. So, dit, sa harap kasi, yung front brake natin, napakadali lang na i-bleed yan mga katuls. Kasi ang ginawa ko dyan, pinababa ko muna ang fluid, no? Bago ko ikinabit doon sa, ikinabit sa caliper. Pinababa ko muna siya para may laman na yung hose. So, ang pagbe-bleed, napakadali na lang. Push-push mo na lang siya mga katools. Yan. Ipreno mo lang siya ng ipreno hanggang sa tumigas. So, safe yan mga katools. Maraming klase ng pagbe-bleed eh. Meron kasing iba na napakahirap i-bleed ng caliper. Pero pag front kasi, rekta kasi pababa eh. Kaya easy siya i-bleed. So, dito mga katols, medyo patapos na tayo, no? Patapos ng ano natin. Ah, ito na mga katulso. so, binawa, binawas ko na yung dating kinabit ko. So, papalitan ko na yun ng green fluid. Ayan. Diba? ba? para makatipid kayo sa color green na fluid no kasi pag yun ang ginawa nyong yung baka maubos sayang hindi na makikita yung kulay green di ba gaya ng sabi ko nga mga tools, nagmamadali na ako rito no hindi ko pa natin ang part 2 ito yung video na to So magsha-shoutout muna tayo, no. Marami nang nag-request sa akin na magpa shoutout daw. <laughs> shoutout nga pala sa lahat ng manood ngayon. Uh, hope na nakatulong ako sa inyo. At... Shoutout kay Red Point Moto. Shoutout kay Echo Bravo. by Boski Motovlog at Kuya Jesse. Vlog. Uh, subscribe kayo sa mga channel nila. Maraming salamat. Uh, support ang tunay. Uh, subscribe kayo sa channel ko. Siyempre. Para lumawig pa tayo. No? Peace.